Tinuro ng Panginoon Diyos, kayo ay ginawang kasangkapan. Magkasupo sa bahay. Yung bahay talaga maayos. Ano po? May maganda po kaming balita sa inyo. Ang unang sahod namin sa YouTube ay ibinahagi namin sa iba ngayong pandemya. Katuwang ng ilang may mabuting puso na nagbahagi rin ng kanilang blessings. Usong-uso po kasi ang community pantry, pero hindi nabibigyan yung malalayong lugar kung saan mas maraming higit na nangangailangan. Pero iba naman ang version ng Bro TV Bicol dahil mismong kami ang namigay sa ilang pamilya. Oy, may baka. Okay. Ano tayo mga kadaan? Baka, tabi muna. Hi. Hi. From Bro TV Bicol to. Salamat. We are here, ang Bro TV Bicol team, para mag-repack po kami this time ng ipapamigay po namin na bigas. Also, we have tinapay, kape, asukal, itlog, and syempre noodles, and iba pang mga kasama po nito sa ating community pantry style. Meron kaming sorpresa sa iyo. Mamaya, wala na, lubat na. Hindi ko na makatawag. So, kailangan ng bagong cellphone. Wala pang pambili. Malay nyo naman, may mga mag-sponsor sa atin ng cellphone para kay Nanay Mila. Wala, Para may importante magamit pa siya. naman yung cellphone pag matawag, may emergency, may karamdaman. Kaya nyo, Nanay Mila, sana po ay may makapanood at may mag-share sa atin. Ay, dito. So, meron maganda kaming yan, regalo mga- sa iyo. Bago yan, meron kaming itlog. Ay. Okay, isa, dalawa, tatlo, Yan ay maliit na bagay, malaki sa akin. Mga ilan yung mga 20? 7, 8. Nanay Mila, ito kailangan mo rin. Thank you, maraming salamat. And meron pa. So, Nanay Mila, meron kaming inihanda para sa'yo. May tinapay ka, may biscuit. Kailangan mo yung biscuit. Oo, kailangan dito. And gatas. Kailangan mo yung gatas. Wow, thank you. Kape. Yan, sa'yo yan. And then may palaman. May palaman ka, may asukal. And then, meron ka pong Energen. Kasi, dahil ka nagang lakad. May Energen. And then, hindi mawawala. So, yan. And may love letter kami, Nanay Mila. At syempre, ang 5 kilos na bigas. Oh, Ay, Nanay Mila, para sa malaking tulong na rin yan para sa akin na ibinigay ninyo sa akin. Pinagkaloob. Salamat, Lord. At po. Ito po, simple lang po. Ito ay bigay din po ng mga kaibigan namin sa YouTube. May mga nag-PM po sa amin na matulong din. Talaga natuwa po kami. Tapos syempre po, yung sweldo din po namin sa YouTube, ibinigay din po namin. thank you. May bibigay po ako sa iyo dito. Ito maliit lang po, pero alam ko makakadagdag ito sa iyo, Nanay. Okay lang din yun. Pangdaradagdag mo na ito. Ay, thank you Wala ito, po. okay. Ay. Thank you. Maraming salamat sa Bro TV at saka sa lahat ng binigay sa akin. Kahit yan ay para sa inyo ay kukunti, malaking tulong at malaking halaga na rin yan. Hindi ko papamutang. Hindi nabibili naman. May ibibigay po kaming regalo po. Nahotok. Ay, boss. Kami po ay from Bro TV Bicol. Anniversary kasi namin po ngayon. Ay napili namin kayo.
Dito pala ang bahay ni nanay. Nanay, papasok. Yan. Ano po ito dito? Ito ang aming munting regalo na para sa iyo po. Complete grocery na siya. May bigas, may asukal, kape, ayan. Ito na, nahigaan mo dito. Salamat, Nay. Salamat. Ano pangalan niyo po, Nanay? Rosalia Ribanal. Nanay. Saling. Saling. Ayan ko po, ano po ano niyo dito? Ayan, anong pangalan niyo, Nanay? Carmen Garcia. Nanay Carmen Garcia. May video. Meron pa kami. Lahat po sir, maraming salamat sa pagdayo sa malayo naming lugar. Then maraming salamat din po sir sa binigay niyo pong ano po. Tapos happy first anniversary first po sir at sana marami pa po kayo matutulungan. Yun lang po sir. Thank you. Happy anniversary, Pro TV channel. Maraming salamat po sa pagpunta dito sa bahay. Malaking tulong po sa akin na nabigyan niyo po ng pagkakataon na matulungan. Mabaguhan ang bahay namin. Kape. Doon. At kung minsan ay kaming mag-asawa, nakahiga kami tagilid ng sahig. Kung minsan ay ipon pag-gising na, ipon kami sa kabilang tabi, gawa nung tagilid ang sahig, parang ansag. Ay, Hindi bagay na kami ganitong naghihirap. huwag lang yung may Huwag sakit. yung wala ang mayroong karamdaman. Bro TV, salamat ng marami. Maraming salamat. Narating ninyo kami sa ganitong kalagayan. Pinapapatay ko po. Oo. Ay, sa ilog na kami. Muntik po masunog ng ganyan, no? Apo ko. Asan na po ako nyo? Inuwi niya po sa Manila. Pinapatulog doon. Eh, pinatulog yan. Sunog din. Naku. Mahirap baga po ang sunog ngayon. Wala na tinakantar yan. Kaka naman, ba't masusunog? Magkasugpo sa bahay. Yung bahay talaga maayos. Ano po? Ay sige po at ipaparating po natin tata yung ano na yun. Asan po si nanay, asawa niyo po? So dito ko pa kayo nakikituloy? So yan mga kaibigan natin from
lagi nanonood sa ating channel sa Bro TV Bicol Worldwide. Baka kung may nais tayong i-share kay tatay, nag-share po tayo ng munting grocery, baka may gusto mag-share ng nais po ninyong ibigay kay tatay at kay nanay. Kasi nasunugan po sila, totally walang natira. So, ang wish nila maiayos yung bahay. Angat po namin na may magtulong pa sa atin para kahit pa paano maigawa yung bahay ninyo, may masilungan kayo. Sa gitna ng pandemya, maraming tao ang handang umagapay sa iba. Kahit na sa pinakamaliit na paraan, kayang-kayang ipadama ang pagmamahal. Saludo po kami sa ating mga kababayan na hindi nagdalawang isip na i-share ang natatamasan nilang biyaya para sa ibang tao. Kayo po ang inspirasyon namin sa Bro TV Bicol. Maraming salamat po sa malalapit naming kaibigan na hindi nagdamot sa ating panawagan.